Kanina kasi. Taga saan kayo, Nay? Taga, Baras. Sursugo ako, Hindi, taga saan kayo dito? dito, Baras. Baras. Ano yon? Taga saan lugar? Rizal. Balak Rizal. Baras, Rizal. Ano sabi ng manggagamot mo? Nakakayaw ako malaang. Hindi, ano sabi niya? Ano? Ano yung sabi niya? Ano sabi? Sabi daw, may taong lupa. Yung mag-asawa doon sa, doon. Doon ako nag-hide out sa silong ng mamba. O, yun, ang sabi. Pero, bago ka nangyari yon, anong nangyayari sa'yo? Nadulas ka, di ba? Ano po? Saan ka nadulas? Doon ka, nagpakain ako ng ating alaga. May kubo. May tubo. Ngayon, Wala noon. Pero alalay lang, pamilid ako. Ito ang naan. yan. Ang sakit mo talaga ay na-dislocate yung balakang mo. Pero nagkaroon to ng nerves ng konti kaya ka nahirapan maglakad. Ngayon, in-alignment ka na namin at in-alignment ka na ni Richard pero pababalakin pa kita ng 21, 22 kasi nahirapan ka maglakad, di ba? Ngayon, natapos ka na mag-alignment na nakapagpahinga ka na dyan sa trono mo, tumayo ka, alalay mo, Richard. At maglakad ka ulit. Tingnan natin, maluwag na yung paa mo. Kasi na-alignment ka na eh. Oh. Wag mong siya tulungan, ayaw mo siyang tumayo. Ngayon, lakad, dahan-dahan. Alalayan mo lang sa chart kasi iikot yung paa niya. Yan. Anong pinagkaiba? Mas mainam ngayon. Lakad pa ron. Isang balik mo na lang, Nay. Tanda mo, ang araw ngayon ay 19 ba? 19. January 19, 2023. Ang oras ay 10:30 na siguro. Bitaw mo na sa chart, nakaikot na yung katawan niya. Hindi yan nakakalakad. Sino magpapato? Ano ba, nakakalakad siya? Hindi. Ngayon, nakakalakad na yan. Hindi siya nakakalakad ng malayo. Ano lang siya, CR lang, gaganon pagabay-gabay pa. Gabay-gabay pa. Ayan, nakakalakad na siya. Tapos nakabalik ko pa. Ngayon, nakakalakad ka na. Isang balik mo na lang. Ang sakit mo na lang, Nay, nerves na lang. Yun na lang ang diferensya. Kaya ka nga binigyan ng doktor, Nay, ng yung hindi ano tawag dyan, may tawag dyan eh. Compression, medical compression, stocking. Stocking, yung compression. Kaya ko nalaman na meron kang ganyan, ginagamit niya sa ugat, Nay. Tapos uminom siya ng sa ugat. Tama. Pampawala ng bara. Lahat, pwede kang uminom ng binigay ng medisina kasi nerves na lang yan. Pero himala, di ba? Nakalakad ka na. Tanong lang naga. Ano? Wala na yun. Oo, palakpakan mo si Papa Jesus, Nay. Isang alignment na lang, Nay. Kaya hindi kita in-alignment sa nerves mo kasi may edad na kayo. Sibin-sibin na. Kaya, siyempre marupok ng buto nyo. Kaya inuna lang yung alignment sa'yo, pang alignment. Kaya ka nakalakad. Pero kung bata-bata ka pa sana, kaya namin kunin yung nerves mo doon sa may sciatica mo. Mas mabilis ka pa maglakad niyan. Kaso, dinaan kita sa magandang proseso. At ito'y nakakabuti para sa'yo. Huwag ka magmadali kasi nakalakad ka na eh. Sige, upo ka na sa trono mo. Ang lakad mo, tanda mo, 21 ka babalik, di ba? 22, 23. Ngayon, ang lakad mo, unang lakad mo bukas ay 3 minutes hanggang 5 araw. Susunod ng... Hindi, bukas maglalakad ka. Boker. Susunod, pagsunod, 3 minutes, 5 minutes na sa 10 araw. Mayroon ka pang 20 days. Yung 10 araw ulit, para sa 20 days, maglalakad ka na ng 15 to 10. Pag natapos mo yon, may 10 araw ka pa, pang 30, diba, bago ka bumalik. Magpa-practice ka ng 35 minutes, babalik ka ng 15 minutes to 10, lalaruin mo yung 10 araw. Hanggang makalakad ka na mas mabilis. Kalkulado ko, 3 weeks lang, sanay na siya. Practice. Matagal ka na. Ngayon, ang ibibigay mo kay Richard Gomez, bahala ka yung buong bahay mo. Mabibigyan ba yan? Ano bang specialty ng tagasan kayo? Baras Rizal. Rizal. Ano ba special ng Rizal? Ano na lang, yung sa kainta na lang, yung tigas. Yan. Tigas. Para may kakainin si Richard. Ay, tigas. Hindi ka?
Gigigas na lang. Pagkain ang sinasabi niya. Nagigikas ba yung pagkain? Anong pagkain? Malay ko, kung baka sa buksan nyo. Wala. Nagigikas, anong Oh, okay na, pakiramdam nyo, Nay. Natutok, magdi-4 ka nga. Di 4 ka daw. Oh. Di ba? Kabila. Ilang buwan siya hindi nakalakad? Ay, ano pa lang siya, 20 days pa lang siya di nakakalakad. Oh, kita mo. 2 weeks pa lang. Pag tumagal yan na yung nerves mong sakit, Kaya nga eh. habang buhay ka na baldado. pinahuso yung anak ng isa nga. Ate, pa-hospital mo na nga yan, nanay. Ay, opera yun. Babalik na siya. Eh, ayaw ko naman. Hindi, nagpunta kami sa doktor, hindi naman siya inoperahan. May bara daw yung kanyang ugat. Dahil nga doon sa nerves. Sa nerves. Pero nagtaka yung doktor sa kanya, bakit Sciatica. bakit daw hindi siya nakakalakad kung ugat lang? Pikit, Nay. Hindi pa tayo tapos gumagana yung kamay ko. Dahil nga sa sciatica nerves mo, sa sleep disc mo, nagloko yun. Kasi nga nadulas ka. Simula sa tuhod mo, may bara. Tama ka nga. Kaya tama nga, binigyan ka ng doktor dyan, yung stocking sa ugat mo. Kaso, hindi gumagana yung ugat mo doon sa may nerves mo kasi nagluloko ito. Kaya kailangan mo mag-alignment para maging maayos ito. Kaya ka ngayon alignment at hindi ko pinahinto ko dahil hindi pa po pwede dahil sobrang pis ng buto mo. Malalambot ang matitigas na ito. Kaya pagbalik mo, 100% o 99%, kahit pagbalik niya dito, kaya niya na maglakad din. Kahit yung tungkod-tungkod lang. Huwag ka sumanay dyan sa upuan mo dahil nakakalakad ka na. Pero maraming salamat pa rin sa naggamot sa'yo. Salamat din sa medisina mo. Oh, kagugugil ni nanay yun na kayo, no? Maraming salamat kay nanay. Ano yan, follower natin. Follower namin yan. O ngayon, di ba marami kang kamag-anak? Di ba sabi mo yung nag-birthday ka, napuno yung bahay mo. Lahat sila i-follow mo sa Facebook page ko. Sabi mo, ayan, pagbalik ko, naglalakad na ako, ipakita mo sa kanila. Huwag ka magpapakita sa kanila. Antay mo muna mga 2 weeks. Saka ka magpakita sa kanila. Isprank. Nakikita nila ako. Kasi sinasama pa nila ako sa multa. Nakikita nila ako. Ay, hindi. Dapat i-prank mo. Ano, may picture tapos. Nakaka-picture na. Sabi mo, maglaglag ka ng 1,000 dyan. Pag sinabi na, subukan mo damputin, ay, mababa. 10,000 ka, susubukan ko. Bigla ka tumayo. It's the prank. Maraming salamat, Nay. Thank you so much. Paalam na kayo sa vlog nyo, Nay. Anong oo kayo ng oo? Paalam na kayo sa mga manonood. Sa vlog, sa manonood. Ano na, ano sasabihin ko? Malay ko sa puso mo. Shout out sa kainta. O, yan, ganun. Shout out sa mga taga-kainta. Mga taga-kainta. Taga saan ka ba, Nay? Baras. Ah, Kainta, baras po kami. O, this shoutout mo yung taga-lugar mo. Ano? Ay, hindi to. Kamusta kayo dyan? Mahina Kamusta to, kayo Nay, no? dyan? Hindi nagsiselfon. Yan, nakakalakad na ako. Ayan. Salamat kanino? Salamat. Kipapagad. Hindi sa akin, kipapagad. Oh, thank you so much sa mga pong Nazareno. Oh, salamat din doon sa kaibigan. Ano mo ba siya? Bilas. Oh, salamat sa bilas ko dahil nakapanood siya ng vlog. Oh, ganon. Unuruan pa namin. Thank you so much. Pagbalik niya, makakalakad na yan. Practicein mo ng lakad. Oh, hindi na masakit. Masakit Oh. ko, sasayaw-sayaw na. Oo, sige, salamat. Thank you.